Yes, hello guys. Ngayon po ay September 6. So, check up lang po ni Kuya Jaime. So, ano yung good news, teacher? Maganda yung mga results ng laboratory test. Okay. Tapos may binawasan yung mga gamot. Mm-hmm. Although pareho pa rin yung gamot, binawasan lang ng amount. Wow. Tapos natutuwa yung doktor kasi maganda na yung kanyang Kondisyon. Yes. So, bago kayo nagpunta sa Taana? Travel kayo? hindi po kasi akala namin pwede siya magpa-check up doon. Pagdating namin doon, wala pa yung doktor yata. Sobrang ng dami ng pasyente, nag-iintay. Kaya sabi nga nung secretary, kung magpapacheck up po kayo dito, the day before, magpalista na kayo. Dapat nakalista. Tapos maaga po kayo dadating. Kasi ang dami nga pong pasyente. Crowded. So, ibuti lang yung kayo na. Tama-tama, meron daw hapon. So, doon kami nasa hapon. Sino ba driver nyo? Si James. James. Kaya, tempo tayo sa Ay, holding kami kasi may dala kay siyang Brother James, anak ni Kuya, si James Junior, ha? Ayun. Sa may kotse. May kotse. kotse po doon sa kanila, doon sa Quezon City. Saan nila yan kotse? Doon po sa pamangkin niya. Ay, pinsan, pamangkin pa. So, ang problema ni Kuya kanina, yung lower back niya, nangalay siya. So, pwede na? Sige po. Pwede mo na kami guys. Ayan. Pinako ni Kristo ang parusa. Roma chapter 5 verse 8. Ngunit ipinadama ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin nang si Kristo ay mamatay alang-alang sa atin noong tayo ay makasalanan pa. Ayan. Pinako ni Kristo ang parusa pa rin. First book ni Pedro chapter 3 verse 18. Sapagkat si Kristo ay namatay para sa inyo, namatay siya dahil sa kasalanan ng lahat. Ang walang kasalanan para sa mga makasalanan, upang kayo iharap sa Diyos. Siya ay namatay ayon sa laman, at muling binuhay ayon sa Espiritu. Yan. Dahil sa kakibot niya, yung John 3:16, may nalamang ang pag-ibig ng Diyos sa libutan, kaya pinagkaloob niya si Kristo, ang pinagpanak upang ang mga sumasampatid ng mga tama, pagkos, magkaroon ng buhay, ng walang hanggan. Yan. So, biglas ka ni Lord Kuya, bigyan ng bagong buhay, bagong kalakasan, lahat siya manggagaling kay Lord. Kaya kailangan, tatagin mo ang sarili mo pananampalataya. Kasi nga, nasa stage of, process of, healing ka na. Okay, kaya tayo. Lord, maraming salamat po, Panginoon. We glorify you, Father. We give you thanks, Lord God. Maraming salamat po, Lord God, sa answered prayer po namin ni Ate Helen, na si Kuya Hami, Lord God, ay patuloy pong recover, lumalakas, lumagaling, and thank you po kami sa resulta po ng kanyang medical check-up, Panginoon, at sa mga taong nahanap po kay Brother James, ang mga anak, Lord God, thank you po kami, Lord God. Lord, maraming salamat po, Lord God. Muli, Panginoon, may bless, Lord God, mga kanyang Lord God. Muli, Panginoon, Lord God, maraming salamat po sa pangalan po ni Jesus. Aming tagapagligtas. Amen. Amen. Thank you, Lord. Lobat. Lobat ka, no? Thank you, Lord. Lobat si thank you, Lord. Malamig? Malamig? 26. Nandun lang konti. Nandun konti na kayo. At saka nagugutom na ikaw. Hindi daw. Hindi daw. Masarap yun. Pandesal. Nakailang ka? Nakailang ka pandesal? Nakailang ka? Nakailang ka? Isa lang? Bagong luto yung pandesal kasi magdanas. Ano to? Matutulog ko kaya. Alam po, massage pa ito ng mga girlfriend. No? Matutulog ito. 26. Kukunin ko yung upuan, tatay. Gusto niya daw nandito yung upuan kasi Oo, tama. yung kanyang
Kaya ng power. Mapapagod ka na naman. Pero kaya mo. Bukas sa exercise. Ano na yung condition na? Yan. Yan yung mga muscle na pagod. Relax na kaya. Yan. Kasi bukas. Tatang bukas to. Mabait naman talaga si Dr. Ista. Ang ganda talaga ng ano, yung nagulat ako doon sa laboratory test niya. Sugar niya, 5.1%. Normal. Oo, galing mo. Wala magalagaling niya yan. Ate Ellen na. Ate Ellen. Very good na, no? Oo. Hindi magalaga. Ano kayo na? No? Siya din kasi gusto niya. Ang tayo. Tumawag pa si Jess kanina, tsaka yung asawa na, no? Tumawag kanina, no? Chinek na naman si Kuya ni Jess, tsaka niya, no? Asawa. So yan guys, we're gonna use only a light massage for sa conditioning ni Kuya Jaime. Para malakas ng gusto. Magandang pahinga na ito, mga. Sarap daw ng tulog na gabi. Oo, siyempre. Okay, no? Ano siya mo? Wow! Ganon? Uminom ka ba? Hindi naman totoo. Joke lang yan. Hindi siya humarap lang siya doon. Kumidyante to eh. Kumakain kasi si James saka yung kasama saka si Jonathan. Kumain kami. May red horse sila. Wah? Hindi naman siya magre-red horse. Ano yung mga tinigo ka ba? Sabi mo, tsaka na. Ano mo? Dating tayo dyan. Ito pong kamay niya. Anong sabi ng doktor sa kamay niya? Hindi naman siya tinignan ng thoroughly eh. Sa, ano lang, sa Laboratory test. doon po siya nag-repair, ano? Oo. Hindi mo na niya tinignan physically. Kasi ang pinopos niya doon sa lab test. Doon po siya mag-repair eh. Sa lab results. Kasi nakita niya nung bumaba sa, ibinaba sa kotse na binubuhat pa eh. So alam niya talaga na hindi pa siya, hindi pa siya pinagkakayo. Kauupo na lang. Galaw mo, kuya. Galaw mo. Galaw mo, sige. Ha? Basta mo, sige. Power mo. Sige, sige. Pagod lang. Pagod-pud mo. This one, sige. Ano may power pa rin ha? Parang inaubos siya ng power ha? Ano kaya, no? At least hindi nahihirapan si James. Oo, hindi po nahirapan. Kung dati yan. Ay, hindi po. Hindi pa pwede ito. Once hindi nakakatayo ang pasyente, hindi pwede. Basta hindi nakakatapak. May injury po ito. Magtutuish yung buto. Pag pinilit mo, hindi pa siya nakakatapak. At pinilit mo, tutuish po yung buto niyan. Naku. Fracture po ang buto niya. Kaya nga yun. Wala na rin. Hindi na rin. Nasa loob ka. Ang hirap kasi dyan, pagka hindi, bubuksan na lang din. Kukunin na lang natin ulit. Sinimot ko yung nandun sa sa isang dalawa. Ang paputi yan, sweetheart. Wow. Sweetie siya ha? Sweetie ha? Ang brand? Sweetie. Tanong-tanong ito, nagtulog mo siya. Relax ka. Nako! Tanggal, buksan na lang po Hindi, kayo. meron pa konti. Meron pa naman dito, kaya lang, kaya sisimutin na lang daw. Mas ayun. Naubos na natin yung lotion natin. Hanap ako, meron pa yan eh. Hanap ko. Asa po yung kumot niya? Kumot? Oo, may kumot ito. Hindi ginawa ito eh. May bago, yun yung kumot ko na lang. Ginalaba ko na yung kumot.
Ayos ka na, kuya? Are you okay, sir? I'm okay. Inaya na nga ni James mamasyal sa malayo. At least, di ba? Hindi siya komportable siya. So, kaya po, balik niya after 3 months. After 3 months. 120 kasi, 120 ba? 4 months 4 pa. months po yun. Tagal-tagal pa yun. 4 months. Siguro Next year na. isip ni Dr. Eustachio, yung walking na siya. Ayun, lalaki na siya nun. Ano kaya, no? Pag nag-check up sa kanya. Oo, sa tama. susunod, Ano, kasi naglalakad naglalakad na siya. Saka nakita niya kasi yung itsura niya nung nakahiga. Not like before po, no? Ay. Kaya, anong kulang ito? Anong kulang? Kape. Kape. Okay. Magkakape muna. Kape mo tayo, bago tayo, ano? Susunod mo ito. Saan mo magkape? Tinapay niya. Gusto mo yung tinapay, no, kuya? Masarap yung tinapay? Oh, maraming. Saan ba galing yun? Dadas. Doon sa Oo, may, oo, no? sa may bayan. Pag bagong luto, no? May kesyo, di ba? Meron ka pa si Dados, kuya, no? Tinapay mo. Ikaw mamaya, kuya. Balis ko, ha? Ha? Bukas tayo mabubugan, ha? So, kuya, everything na, ha? Love care, no? Good, no? Check up, good, no? Ba kaya? Very good. Okay? Ha? Relax ka lang, ha? Shit. Saan gumot mo? Saan gumot? Ito? Saan? Gumot to? Ha? Hindi. Ayan guys, so program namin ngayon. So after the BP, okay naman siya. So okay po yung check-up niya. So napagod po sa travel si Kuya Jaime. So bukas na lang po natin siya tutuloy sa kanyang warm-up exercise. So ngayon po, ang aming program is light massage para makondusyon po yung kanyang katawan. So hanggang sa muli po, ito po si Dr. Magkepeng 2. Salamat po sa patuloy po sa aming journey ni Kuya Jaime. Sa lahat po ng mga anak po ni Kuya Jaime, shoutout po sa inyo lahat dyan at sa kanyang mga kapatid. Nandun po sa pamilya ni Ate Helen. Especially po, yan. Yan, shoutout kay Jazz, yung siya sa Paris, at sa kanyang pamilya. Kay Jazz, shoutout. Ayan, God bless.